Hello guys, good morning. Pupunta pala yung kaibigan ko dito na si Evo. Maglilinis sila ng machine at saka mag-check sila kasi madami sira ngayon. Kaya watch natin guys kung paano sila maglinis at saka paano nila maayusin yung mga machine. Hi guys, dito pala yung mga master ko. Tingnan nyo mga master yan. Wala na ako dilinis ng aming machine. May kamunas ka ba? Oo, kukunan kita. Dalawa. Siya yun, yung master mo, isa pa. Tapos dyan. Kawawa yung ano mo, yung sa ano mo. Kasi nung kumatay yun, baka... Ano yung mga master? Ano yung bench? Gana abi? Huwag nyo na lang maganda pa every morning check lang yung sana, magkano ba to? Barista, 99% passion. Yun, 100%. Yun, matinig, babaero. Hindi, humble. Kahit single lang. Wala pa yung asawa? Wala pa yung asawa. Hinahanap. May hinahanap yung dito. Hindi pa lang yung maganda kasi ng ilongga. Huwag ka nang i-recommend mo. Ilongga na yan. Tag na yan. Ito yung ano ko, yung ginagawa ko pag ano lang, past time. Sabi na pag magpapalipas ako ng oras, ito yung ginagawa ko. Kasi nakakapagod pag walang ginagawa, ito nga. Kasi sarap-sarap na lang magpapalipas. Ito yung ginagawa ko pag wala akong ginagawa. Maglilinis.
lagi nang sinulit dito na ano, nakakatawa ng kapon. Dito. Oh, ilong ko siya, pero yung sabi na ano, ito, nagkakaw yung Starbucks. Ano yung pinakaw mataas niya, ano naman yung Starbucks? Hindi mo nalalaman, no? Starbucks yun. Katulad sa'yo. Pasablay mga master ha. Alam ko nagpa-practice lang kayo ngayon. Oo nga eh. Uy, yan pala. Low street yan. Maano ba yan? Magagamot pa ba yan? Gamot na yan. Pailamin natin. Antibiotic. Antibiotic na yan. Sige, pakita mo dito sa akin ng pamangito. Tretin mga kaibigan yung Rosetta ni MasterEvo. Yun. Parang kailan lang eh. So, sino gusto ng coffee ngayon? Yun. Bye na. Babay muna, wala oh. Wala na. Master, bye. Bye. So, ayun guys, natapos din yung paglilinis nila, at saka ganda talaga.